Nutrition Month 2025, sama-samang ipinagdiwang sa lungsod naman ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. Ipinagdiwang ng mga residente ng Bonuan Binloc at Sitio Child Development Center ang Nutrition Month 2025. Ipinagdiwang ng mga residente ng Bonuan Binloc at Sitio Child Development Center ang Nutrition Month 2025 sa temang sa PPAN, sama-sama sa nutrisyong sapat para sa lahat. Bilang bahagi ng pagdiriwang, nagpamahagi ng bitamina, micronutrients, school supplies, Diabetasol nutrition powder at mga gift packs para sa mga bata at matatanda. Nakiisa rin ang mga barangay volunteers mula sa Bonuan Binloc, Bonuan Gueset, Bonuan Boquig, Calmay at Pantal upang masiguro ang matagumpay na aktibidad. Naglalayo ng programa na itaguyod ang tamang nutrisyon at labanan ang gutom sa komunidad. Bukod sa masusustansyang pagkain, binigyang-diin din ang kahalagahan ng pagbabahagi at hindi pag-aaksaya ng pagkain. Sa pagkakaisa ng komunidad, patuloy ang hangarin na makamit ang isang malusog at masiglang Dagupan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.